Oh, galaw. Ayan. Yun. May sala yan. Yan, kikita natin. May sala yan. Kilabas na lang po yung walang palabas. Window. Makilabas. Yun. O, social distancing po. Isang metro. Wala na po. Sari po. Sige, hingin nyo muna. Isa muna ha. Sis, dito kasi. Magagawa na. Isang kilo lang, sa lahat lang ng lara dito. Kakakit ka. Ayan. Gambot yan. Yan, o. Magkaligtas ka. Dito kasi siya, dito. Dito, babae. Dito. Yan. Sige, hawak ka lang ng kamay. Sige. Oo, ako yung patay ha. Pitapit na. Kaya. Ako bala. Sa kaliwa ang hawak mo, sa kaliwa. Kaliwa, kamay. Kaliwang kamay. Yung Kanan ka. kanang kamay sa kaliwang dibdib. Mamaya, no? Sa kaliwang kamay hawak. Inumin, no? Pakinapan nyo natin. Ako na bahala. Ako naman naman sa iyo mamaya. Bok. Wala siya. Sige. Babas-basan mo na yan. Tatanungin namin mamaya. Opo lang ang sagot niya, no? Ang wine na ito ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pag-inom ko dito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap mo at iyong gaganapin ang mga aral at mga alituntunin ng guardian ng buong puso, buong kaisipan hanggang sa huling patak ng iyong dugo. Tinatanggap mo ba ba? Sagot! Opo. Dahil sumagot. Sabay. Hello. Bago yung diba, inumin nyo. Tapos, sigaw tayo, I love guardians, mabuhay ang Lawin Wings. Out. Basta tama yan. I love guardians. I love Ram Lawin. Mabuhay ang guardian. Gano'n, no? Ulit yung sinabi ni Founder na, pag inom nyo yan, sisigaw kayo ng I love guardians, I love Lawin Wings, Mabuhay ang guardians. sabay, Inom. Pagkatapos. Ano? Sabay. Inom. 1, 2, 3. Sabay. Binat. Diretso. Okay, I love guardians. Huwag kayong alas. Sige, inom muna kayo ng tubig. Huwag na kayo uminom tubig. Kami hindi. Pwede mo yung akala. Kuha dito, ano? Nasira yung tsura mo. Bisala pa? Bitin lang. Meron pa. Diyan muna kayo. Huwag muna kayo lalabas. Diyan muna kayo, huwag kayong lalabas. Huwag kayong lalabas. Wala ka doon. May supa ka naman. Labas mo. O sige, balik sa dating lugar. Oh, pesta! Office na. Social distancing. Isang metro, isang naglabas. Okay na. Lawin Guardians Brotherhood International Incorporated. Panunumpa ng mga bagong kasapi. Ako, May pangalan mo. Ito na yun. Lawin Guardians Brotherhood International Incorporated ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking makakaya na bigyan ng katarungan ang lahat ng mga alituntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng papagtatakaran na pinaiiral ng aming samahan at mga probisyon ng aming saligang batas. Aking itaguyod at ipaglalaban ang mga alikahin at mga magagandang
pagtutulungan ng ating mga kasapi sa kapatiran. Kaugnay nito, ang dugong nangangalay sa aking pagkatao, ang siyang saksi sa aking lagda sa tunay na aking tahus-pusong katapatan sa samahan at sa sambayan ng Pilipino. Kaysa nawa ako ng Panginoon, Malinagdaanin ngayon ika-15 ng Nobyembre taon 2020. Welcome to my guys. Ranking sa harapan. Ranking sa harapan, ranking. Hindi, harap na yung ibang ranking. Yung nag-R&D sa inyo, R&D sa founder. Hello? Ang laki. Magkasya na, Nyor. Magkakasya. Ano yung ginawa nito kapag mo? Ito yung pagbabasbas sa inyo. Founder, yung founder. Sino ba? Pilitin mo na lang yung pagkasya. Acceptance rights to the members and officers. In behalf of our founding chairman, Father PCGS DNF, Lawindri Vanguardia, by the power vested me as PCGS MCF Secretary General of Ram Lawin Mix Guardian Brotherhood International, I now pronounce you as a legitimate officer, members, brothers of this honorable brotherhood, para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao, para sa Guardian. Congratulations, brothers! Long live Ram Lawin Mix Guardian. Ang lahat ng pagrespeto naming natatanggap simula sa araw na to, mga officers, founders, ay makakamtan nyo rin. Welcome to the Ram Lawin Mix Guardian. Mabuhay po kayo, mga kapatid. Palakpak. Diyan muna kayo, no? Huwag muna kayo lalabas. I-welcome kayo lahat ng mga miyembro. Ngayon, isa-isa sa inyo, kakamay sila sa inyo, tuturoan kayo kung paano makipagkamay at magrespeto sa mga nakakataas sa inyo. No? Hilera. Mauna kayo kasi Pagka ano kayo, social distancing. Bro, ganita mo kung sa gigiluan, hindi tayo tayo. Kaya dyan kayo sa loob. Gigiluan. Kayo yung lalapit ka na eh. Welcome nyo. O sis, sabi, baka na, nasa ba yung sister ko? Hi sis. Iniwan na sa atin eh. Video ko pa sa isa eh. Sila, lalabas sila. Antayin natin. Doon kayo magtaka ko eh. O yung kamay mo, kuha ko. Nga. Sa kabila. Yan. Yung may naopera na tuli, ang uminom dito. Pero umiinom ha, sigurado kayo ha. Ikaw, kaya? Wala kayo kaya yan. Ako bala, kausap ko na yan. Yan ba sis na? Oo. Ako bala, sige. Hindi naman natin. Ako lang. Sinanay ha. Senior citizen yan pero nag-wine yan. Sinasabi ko sa inyo. Masabay namin yan. Oo, yan. Bro, pakatagal na kasundero niya bro. Tagal. Pageles yung sombrero. Kaliwa. Sombrero pageles. Kaliwa ha. Paghawak ng
Maganda ulit. Maganda tayo. Pasok. Oh, yung sombrero niya, pakialis lang po. Yung sombrero. Hello po. Kahit saan maaasahan, walang iba yan ang tropang guardians. Sadya ka isa kaya't saludo ako sa kapatirang guardian sa buong mundo. Pinagmamalaki ang aming samahan. Ikaw na nanalito sa kabutihan. Patayin mo muna. Dito ako kapilang sa naiiba. Kasi ang guardian sa buong mundo ay nagkakaisa. Sa pagtulong laging nakahanda sa kalikasan at buong bansa. Hindi naghahangad ng kahit na ano. Kami ay masaya na makatulong sa inyo. Kaya tuloy lang kung anong naumpisahan. Ang magandang harari ng kapatiran. Ito ang guardians, ito ang tropa ko. Hanggang Sige, sa huli sige, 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 ng aming sige. dugo. Apong sudulin. Ano po? Paano po? Ano? Baka nagano lang mukha? Ano yun? Oh, tata. Maganda. Yung pagkamay sa babae, Taas lang. Oh, matatamaan yung garden. Laban kung ano ang tama Hardinero. ng aming kapatiran. Kalaban ng masama. Matatag ang aming samahan mula panuot. At mas lalo tumatag sa bagong henerasyon. Sumobra sa magandang layunin ng pagkakaisa. Lalo pang pagtitibayin, lalo pagsisikapin, lalo palalawakin upang lubos na makatulong sa bayan natin mga magtulong at nagkakaisa. Katungo ng Pilipino at ng bawat isa. Magiging matapat na kapagtanggol ng bansa. At sa ating mga pamilya, di nagpapaya para sa bayan ng tao. At sa ating kapatiran, balay ng katahimikan dito sa ating lipunan. Kaya huwag kalimutan nating ama sa itaas. Sa lahat ng guardia, siya ang nagbibigay lakas. Sinalatan. Thank you. Oh. Sige ko na to sa lista. Sige. Dito sa aming samahan, walang iwanan sa tropa.